Saynshines! Welcome back to my channel. And for today's video ay meron nga akong mga kakolab. And yes po, kakolab ko yung mga Saynshines fam ko for today. And sorry if hindi ako active dito sa YouTube since nung July 1. So I'm so sorry guys. Hindi na ako nakakapag-upload ng every Monday, Wednesday, and Saturday. So babawi ako sa inyo guys. Ayan, by the way guys, ang mga kakolab ko pala dito sa video na to, you should subscribe to their channel guys. Kasi sobrang talented ng mga Saynshines fam ko. Si Lian, si Rexel, si Jane, si Eliza, si Savera, and then si Sheila. Without further ado, let's start our quarantine makeup look. So, first one is, magsa-sunscreen tayo. So, don't forget your sunscreen. I have this Jane Secret na day cream. So, meron siyang 30 SPF. Ang problema ko na lang ngayon ay yung mga pimple marks or acne marks ko. And don't forget also your neck. Ayan, para pantay. So, next one is, ako yung nagpa-primer. Every time na meron akong ginagawa a day, magla-live ako, or every time na meron akong shoot, ganyan. Dito lang sa bahay. So, nagpa-primer ako kasi nagpa-foundation ako. Pero lightweight lang yung foundation na ginagamit ko. Ang gagamitin kong primer is from Hello Gorgeous. And pasensya na kayo guys sa voice ko kasi medyo sinisipon talaga ako. But, I'm getting better. Ayan. Medyo nahirapan lang din talaga ako sa Shopee Live ko kasi minsan napapa-extend ako. Ayan. Nang hindi sinasadya. So, parang napapagod ako magsalita and then end up ako na ang ginagawa ko, natutulog na lang or nakakaidlip na lang ako. So, nakakalimutan ko na yung mga i-upload ko sa YouTube. And then guys, for our foundation, as always, this is my favorite silk foundation from V&M Naturals. Ayan, I am on the shade Caramel. So, ito lagi kong ginagamit ko every time na nandito ako sa bahay. Kasi sobrang lightweight lang niya. And also, makeup na skincare na rin siya. May benefit siya sa ating skin. Ayan, hindi lang siya yung as in makeup na itatapal mo lang, ganyan. Pero also, meron kang benefit na makukuha. And then also, pwede siyang i-blend using your fingertips only. Guys, this quarantine, ito lang lagi yung ginagawa ko. Magla-live, then magmi-makeup, mag-aayos ako, ganyan. I'm so thankful lang din kasi kahit na quarantine, meron akong work. Kinakarir ko lang talaga. Actually, guys, medyo nasasad lang ako kasi parang hindi ko na ma-maximize yung time ko for my YouTube and for my, for my Shopee Live. Ngayong nakapagsimula ako ng mag-video dito sa YouTube, I will upload more kasi susundin na natin yung ating time slot ng, Monday, Wednesday, and Saturday. So, abangan nyo guys yung mga video upload ko ngayong Monday, Wednesday, and Saturday. Ayan. So, after that, guys, ay nagkikilay ako. Ang ginagamit kong pangkilay is sa may Project Vanity. Ayan. Kung gusto nyo ng mga pangkilay na sobrang tibay, yung hindi ka iiwan kahit na pinagpapawisan ka na, you should try this guys kasi sobrang long lasting niya and then napaka-pigmented din itong product na to. Sobrang pigmented nito. So, kailangan mo na lang i-fill in yung mga spars or mga space dyan. Ayan. Ayan. Di ako nagko-concealer dito sa bahay kasi parang feeling ko, normal lang naman yung under eye ko. Diba? Yung eye bags normal lang yan. So, hindi na ako nagko-concealer. And, ayan. So, na next step is mascara. This is my all-time favorite from Maybelline Lash Sensational Mascara. And also, this is from Marie's Collection. Ayan. So, taga-US sila. And nagpadala sila sa akin before. First thing is, lalagyan ng mascara yung aking lashes. Then, after that, pupunta ako sa kabilang mata or eyelashes. Papatayuin ko muna sila and then, saka ko i-curl. Then, pataas ko silang aalisin. So, dahan-dahan lang, guys. Ayan. So, habang nakataas na yan, sa kabila din. Tapos, uulitin na naman sa kabila para talagang mapilantik yung, yung pagka-curl niya. Ayan. And then, uulitin ko na naman sa kabila. Ayan. Sa mga natatakot na ganito, hindi naman siya, nakakaalis ng lashes. Talagang mag-ingat lang kayo na ilagay or ipitin. Tapos, dahan-dahan nyo lang na alisin. Hindi yung biglaan na. Kasi pag biglaan nyo talagang aalisin, like, mahihila talaga yung eyelashes ninyo. Ayan. So, nakataas na silang dalawa. Ayan. Ganyan yung technique ko. Pero hindi ko alam if sa'yo ganun din. Kasi iba-iba naman tayo ng technique, diba? So, ganyan yung ginagawa. Bisaya ka, girl. Yan yung ginagawa ko sa aking lashes. Next naman, guys, is aking blush. Ayan. So, ito yung ginagamit kong blush. Halos
maano ko na siya, mahitpan ko na siya. Kasi, favorite ko to. And also, guys, ito kasi yung pinakamahal na nabili kong blushes from 3CE. Ayan, diba ang bongga? Ayan. Okay, then next one, malapit na tayong matapos actually. Sobrang sobrang easy ng aking routine every day. Yes, ngayong quarantine. So, sobrang easy lang. And then, I will be using my Fantasy from Beauty Saynshines PH na brand ko. Syempre, ito lagi yung ginagamit ko every day. And hindi naman siya drying sa lips. So, I like this. Ayan. Kahit kanti lang yung nilagay mo, sobrang pigmented talaga siya. By the way guys, this is FDA approved, so don't worry kung mayroon kayong iniisip na, hay, baka hindi siya FDA approved, baka magkaroon ng bruises yung lips ko. Hindi po. Kasi FDA approved siya guys, and DTI registered, so nagpa-register na kami sa DTI. So don't worry guys, kung gusto nyo mag-avail, just PM me or search our shop on Shopee, so Beauty Saynshines PH. Ayan. Nagli-lip gloss ako guys pag nandito ako sa bahay. So ang ginagamit ko is from Glitz Bish. Ayan, so paubos ko na siya. Gagamitin ko for today is on Wednesday dahil hindi ko mahanap yung espresso. For those who want to try this, guys, be careful lang or at least malaman nyo, meron siyang cooling sensation or effect. So, maybe for first timer, it will be shocking kasi medyo mahapdi siya sa lips. But when you use it often, sobrang relaxing niya lang and hindi na siya masakit sa lips. Napaplump niya yung lips mo dahil nga dun sa, sa mint or sa may cooling feeling niya. Ayan. Okay, so, ito na yung aking final look. Ayan. So, mag-aayos lang ako ng aking hair, then I'll be back. So, that's it guys for today's video. And I hope na-enjoy guys sa video na to. Although, sobrang iksi lang talaga niya. And I just want to thank yung aking Saynshines fam na nag-participate po. Guys, kung hindi nyo pa napapanood yung kanilang mga video, ilalagay ko yung kanilang link dito sa baba sa may description box. And also guys, and visit nyo din sila. Don't forget to subscribe. And support nyo rin sila guys, gaya ng pag-supportan nyo sa akin. And I really appreciate all the love and support you are showing me guys. Lalo na nung nag-mental breakdown ako. Thank you so much sa walang sawang suporta sa akin. Palitin ko guys ulit yung mga kakulab ko for this video. Ayan. So, si Lian, si Rexel J. Flores, si Jane Nalingan, si Alyssa, si Savera, and then si Sheila. Ayan. So, ayan po yung kanilang mga YouTube channel. I really appreciate your effort, guys. Sobrang proud ako sa inyo. Alam niyo yun. Thank you so much. Ayun. Again, guys, thank you so much for watching, and I hope you subscribe to my channel, like this video, and also share this to your friends. Please don't forget to watch my Shopee Live every 12 noon. Sunday to Thursday po yun. Except lang po yung Friday and Saturday because that's my rest day. So, see you guys on my next video. Bye! Mwah.